Kunwari, ibebenta mo yung pichi-pichi sa amin, paano mo ibebenta? Mga kababayan, kapamilya, kapuso, tara na at tikman ang pichi-pichi ng bayan! What's up guys? Nandito na naman po ako, Augustine Rib. At today, nandito po kami sa Broadwater Parkland kung saan ginaganap ngayon yung Filipino Festival. Kaya sama ko po ulit pala si Papa Vic. Yo! Talagang dinudumog po ito ng mga iba't ibang tao na taga-Australia. Tingnan nyo naman, no? Ang gagawin po namin na susubukan po namin yung mga foods nila. Titignan natin kung papatok na kaya nang tumapat sa mga food na galing sa Pinas. Susubukan natin ngayon yung ube halo-halo nila. Ano ba yan? $9? Magkano yun sa Pinas? Hindi? Ano pang special po sa halo-halo nyo ito? May Flavored na yung ice. flavored ice, sinasabi ko. Kasi may ano na siya, milk na siya. Matikman nga. So, dalawang pandan, isang ube, isang mango. Hello po, Tita. So, ano pong masasabi niyo sa pagkain? Napakasarap. Itong the best halo-halo. Napakasarap. You know, alam mo, nakadalawa na ako nito. Ba? Wala nang tayuan, tita. Ako na, ang lapit na sa shop. Dito na lang siya maghapon, dito na lang. Mamaya kakain pa ako ng cake. Hindi na ata kami aalis, upo na lang kami kakain ng halo-halo. Baka iikot tayo ng isang beses, pagbalik natin nandito pa sila. Ay, nandito pa. Bumili ka naman naman. YouTube po. Patag kami. Ayos lang, ayos lang. Ano pong pangalan ng shop nyo, ate? Ice cream. Pagkatikim ba ninyo, bumalik yung pagkabata? Ay, oo, naging young ako. Naging ano na ako, naging 40 years old. Ayos. Hindi kayo kumakain ng halo-halo. Ayun po, nabili po kami yun, no? Ganun ba? Yan, matikman. Sige po. May papel ka dyan, bro? Baka isulat ko muna pangalan ko. Para baka makalimutan ko. Sarap. Matikman nga to, sabi ni Tita pag tinikman ko daw to, babata daw ako Oh, hello. Nasaan ka na ba? Hindi mo ako mahanap? Nandito ako sa may Janelle. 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 Miss, pwede yung pabili ng fries nyo? Anong flavor yung gusto mo? Bebe ko. Bebe ko. Bebe ko, nandito nakasulat. Saan yung bebe ko? Bebe ko? Di ba bebe ko? Reset? Bebe ko barbecue. Parang YMCA. Dapat meron pa sa ulo. Ayun pa mo sa ulo. Saka. Bro, akala ko vlogger na ako. Talo tayo ni Kuya. Yan, no? That's a pretty big tripod. It's a face-off! Nakakatapag Tagalog pala si Kuya. Bisaya, ano pang nasasalita mo, Kuya? Tagalog, Bisaya, English, Wow! and Binuang. Sa inyo po yung shop na, you know, pag pumunta kayo ng Gold Coast, Australia, kanila po yung Pinoy Warehouse. Yan, no? Pinoy Warehouse. I'm born in Iligan City. Iligan City. So, my mom is Tagalog, my dad is Bisaya. Okay. And we're all here, so that's why I speak English. May nakabunggo po kaming performer dito ngayon sa labas. Interviewin po natin siya. Medyo busy siya kumakain. Ay, ang magiling. Dapat to nasa stage to eh. Kunwari, ibebenta mo yung pichi-pichi sa amin. Paano mo ibebenta? Mga kababayan, kapamilya, kapuso, tara na at tikman ang pichi-pichi ng bayan! Pichi-pichi ng pondahan! Dapat to binabayan. Guys, meron pong gustong bumati, nawawala ata dito sa Australia. Hinahanap na siguro to ng magulang niya. Hello, nawawala
ako yung mahal ko sa buhay. Saan Yung ka ba? pagkakataon na single ka tapos ganito karami tao. Oo nga. Ang sarap. Ito na yung pagkakataong Ang makahanap sarap ng forever. makahanap ng Forever. alam mo na. Bro, galawan mo ata yan sa simbang gabi ah. Parang ginawa mo lang simbang gabi. Alam mo ba nung nagsisimbang gabi ako sa amin? Sabi ng mga katropa ko, simbang gabi ba talaga ginagawa mo o simbang ligaw? Simbang ligaw. May plano pa sana ako ipadala para sa sa Pilipinas. Pwede ba magpadala sa inyo? Pwede. Ano bang papadala natin? Pwede ba magpadala ng problema? Gaano kalaki ang problema mo? Gaano po ba kalaki yung box nyo? Medyo malaki-laki eh. Ah, ganito, basta magkasya rito ang problema mo. Pwede. Papadala natin sa Pilipinas. Pwede. Sa wakas, matitikman ko na ang bebe ko. Yun lang po guys. Thank you for watching Augustin Rib. Peace.